tagamay. Ang nagpuyutin ko si nanay at kung si nanay, ang among trabaho pagitan lang pagkakay. Nakunuligo, kamay matumay, among kintanong-tanong sa ikong kamuting kahoy. Walay tayong trabaho kay kumpring magkalulong. Ang among kalibay awit lang sa mga sinoy. Kung dinuyugan sa tuloy, kung ikanalaw sa'yo na mong tumasun, anong pinilihan na sa pagsaw sa adlaw. Pag-uwilit na tuloy, inabuhin kong ito. Kung magkakablas ako na ako'y isang limaw, malipayo. Terus melayu mungkin, ayo banyak